ang kuwanon kaya buwang ka. Ito sa Starbucks. Ay, Starbucks rin. Nangga pa sugar. Tara dyan, duha ka buhok sugar ko. Nakabusuga. Hmm. Magkaya diabetes ka. Ah, wala. Hindi ka may kasarasuka. Na may kuha na ni ano. Ano ba? Ano sayin ko? Hmm. Sayin na yung niya. Ay, Starbucks eh. Unahin mo ang ano. Starbucks coffee. May pakusto na rin na itong ngani na. No? Pero langkat niya ako. Langkat niya ako. Ah, pa mo ni siya sir, kining sa tuningan ng tipa eh. Wala ka na. Silupin ka ng pangputos sa sudan ba? Hmm. Food wrapper mo. Kaya kayo ka na. Plastic yung tangitang mo ito. Kalat ka, mahadyan. Dangog mo ni masuha. First time nakasud og coffee shop Starbucks. Diamond. Diamond Auto Supply. Naasad sa Kapitan. Downtown. Oh. Pwede naman tamo order dante. Pwede rin tamo order dante pero utang record. Order sa Kanang tagaliwanay ba nga ana trabaho sa auto supply siya rin mo da. magtrabaho sa auto supply. Asam sa auto supply trabaho? Diamond. Mo na order sa Taiwanese tanan. Diba? Mo na order sa